And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kabit niya ako. At kabit ko rin siya. Hi, DJ Rocky. Hindi ko inaasahan na iintindihin niyo ko. But I just wanna share. Because it has been a burden to me. Itago mo ko sa pangalang Justin. 26 years old. Isang taon ng kasal sa high school boyfriend ko. Kasalukuyang nasa UAE ang asawa ko. And it has been a year since he left. Okay naman kami. Wala naman kaming problema. Regular ang pagchat-chat namin at pag-video call namin. In fact, masaya kami. Kahit na malayo siya. At kahit na hindi namin na-enjoy ang married life together. All is well until this time came. This is my secret file. Nakilala ko ang kaibigan niya dahil sa isang problema ko sa sasakyan ko. At etong lalaking to na kaibigan niya ay may-ari ng isang car shop. So, yung asawa ko ang kumontak sa kanya. Dahil wala naman talaga akong alam pagdating sa sasakyan. So, dinala ko yung sasakyan ko sa shop ng lalaking kaibigan ng asawa ko. Hindi naman siya talaga actually yung gumawa dahil may mga tauhan naman siya ron. Ang part lang niya ay sa kanya nang gagaling yung mga parts na dapat palitan. Hindi siya nagtagal doon at bumalik na siya sa opisina. In short, saglit ko lang nakakwentuhan ang lalaking ito. Later that day, nang matapos yung sasakyan ko, umuwi na ako. Nagpaka-busy sa pagsuscroll sa Facebook. Hanggang sa nang i-open ko ang notification box ko, nakita ko na merong like na nanggaling sa owner nung car shop. Tiningnan ko kung anong oras niya nilike yun. And all the time pala na nasa car shop niya ako, nagbabrowse na siya ng account ko. So, in-add ko siya. Oo, DJ Rocky. Ako ang unang nag-add sa kanya. Dahil wala naman akong nakikitang mali sa pag-add ko sa kanya. Since kaibigan naman siya ng asawa ko. At isa pa, nagkasundo na sila ng asawa ko na siya na rin ang mag-aalaga sa sasakyan ko.
So nagka-chat kaming dalawa. Nagpalitan ng number. Dahil kailangan naman yun para just in case magka-problema uli ako, ay matawagan ko siya o makontak ko siya agad. Hanggang sa naramdaman ko na lang na may iba na. Iba na yung paraan niya sa pag-text at pag-chat sa akin. May lambing, may sweetness. Iba. And right at that very moment, naisip ko at napagtanto ko na type niya ako. Sa una, in-entertain ko ang mga mensahe niya dahil na-amuse ako na ganun siya. Nagustuhan niya ako. Hindi ko naman sinasagot ng directly yung mga sweet messages niya. Kasi naiilang ako dahil may asawa ako. And my God, ganun din siya. May asawa siya. At may anak pa. Ako, may asawa, pero anak, wala. Then time went by. We decided to hang out. Nasabi ko lang yon para matigil na siya sa pangungulit sa akin na gusto niya akong makasama. Hanggang sa dumating na nga sa puntong gusto ko rin siyang makasama. Pero mali. Kaya every time na naiisip ko na makikipagkita ako sa kanya, tinatawagan ko yung best friend ko para pigilan ako. Dahil hindi tama. Kung hindi ko man mapigilan yung sarili ko, pues, dapat may isang tao na pipigil sa akin. At yun nga ay yung best friend ko. Lagi niya akong pinapaalalahanan na huwag magkasala sa asawa ko. At natutuwa ako dahil epektibo ang best friend ko. Then sumalang na yung mga text or even chats niya sa akin. O dumalang ang mga text niya at mga chat niya sa akin. Minsan, araw pa ang bibilangin bago niya ako i-text o tawagan. Miss na miss ko siya. Alam niyo ba yung pakiramdam na parang may kulang sa puso mo? Para ka lang lutang na wala sa sarili. Yun ang pakiramdam ko. Lagi kong tinitingnan ang cellphone ko kasi baka may text or chat siya. Para na akong mababaliw kay iisip sa kanya. Nagbago ba siya? Kasi hindi ko maibigay sa kanya ang gusto niya. Pero hindi pwede kasi ipinangako ko sa asawa ko na pagmamay-ari na niya ako. In love na ba ako sa kanya? In love na ba talaga? O parang in love lang? Then one day, kinita ko na siya. Sinadya kong sirain ang sasakyan ko para dalhin sa kanya. At nang makita ko siya, grabe ang pagkailang ko. Ang baliw ko, no? Pero gusto ko lang talaga siyang makita. Kahit na ilang ulit lang niya ako tingnan or hindi ko lang nakita na tumitingin siya sa akin dahil pilit kong iniiwas yung tingin ko sa kanya. Gusto ko pa rin siyang makita. Gusto ko maramdaman ko ang kanyang presensya. Kaya lang ang sakit. Kasi dumating yung gabi, natapos ng araw, na hindi man lang siya nagparamdam. Hindi siya nag-text at hindi man lang siya tumawag.
Alam ko naman eh. Alam ko naman. Kabit niya ako. At kabit ko rin siya. Pero siya naman ang nauna, di ba? Siya ang nagbigay ng motibo. Tapos nung nahulog na ako, tsaka siya manlalamig. Ay, DJ Rocky, gabi-gabi, umiiyak ako. Kasi namimiss ko yung mga text niya. Namimiss ko yung mga tawag niya. And oo, hindi ko man maibigay yung gusto niya. Kahit sa text na maging kami, payag naman ako eh. Kausap lang naman ang gusto ko. At siya yung kausap na yun. Ngayon daig ko pa ang broken-hearted na teenager. Nang dahil sa kagagahan ko, nasasaktan ako ngayon. Para na akong wala sa sarili ko. Napapatanong ako, bakit mo ginawa sa akin to? Sana ikaw yung umiiyak at hindi ako. Nagkakasala ako sa asawa ko ng dahil sa'yo. Nagkakaganito ako kasi ginawa mo akong ganito. Sana masaya ka. At sana naiisip mo rin na hindi mo ko makukuha. Sana hindi na lang ako yung napili mo. Kasi nasira ko yung sarili ko dahil sa iyo. Naglamat yung pagmamahal na akala ko buong buo lang para sa asawa ko. Ang sama mo. Ang sama-sama mo. Kailangan ko ng tulong ngayon. Kasi sobra akong nasasaktan ngayon. Hindi nyo man ako maintindihan. Pero sana mapakinggan nyo ako. Gusto ko nga sampalin ako ng katotohanan para magising na ako sa kabubuhan ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Justin. At ito, ang aking secret file.